Greetings mga migs! welcome back sa Buhay Salita TV So ngayon pag-uusapan natin itong neon color na leklay at saka kahaya leklay Kasi ngayon ko lang nalaman na meron pala itong abilidad na outside pala sa aking knowledge So meron ako nakausap kasi na isang sidekick practitioner ito Legit talaga to na sidekick practitioner kasi nakakita talaga siya ng mga spirits At saka may mga na siya ng mga amulets at tapos isinulat niya lahat niyang mga impormasyon na nakuha doon at sabi sa kanya kapag ang mga amulet mo daw ay neon colors o ganito yung mga nagre-reflect yung pinapabalik pa reflect yung ilaw so ganyang klasing mga amulet daw ay meron doon yung ability na sumbalik pero dapat yung amulet mo ay consecrated meaning consecrated may energy kasi pag nag-consecrate kasi pag nagkonsagra ka So, nilalagyan mo yan ng enerhiya sa pamagitan ng meditation at sa mga occult practice naman is sa pamagitan ng dasal yung sa kanila. Pero sa akin, pag ganito, so, so, sa pamagitan ng meditation yan at saka sa pagtawag ng mga nature energy, hindi nature spirit, hindi ako nagtatawag ng spirit. So, nature energy. At saka ito, matik na to May nature energy na itong nakaimbak kasi leklay eh. At saka ito, kahaya leklay, meron na rin. So, According sa nakausap ko na sidekick practitioner mga mix, pag ganyan daw ang yung amulet. So, meron na ability na magsumbalik ng mga sumpa, black magic o mga negative thoughts. Unfortunately, ang stock ko na Neon Corona Leclai is isa lang. Itong Kahaya meron marami, mga apat. At saka ito rin ang raha kayo kasi ang raha kayo ano uh, kapag inilawan mo siya tumatagos yung ilaw so ibig sabihin pag imbak ito ng pag inimbakan mo ito ng light tapos yung light syempre galing yan sa high frequency so galing yan sa mga positive thoughts so magkakaroon siya ng spiritual na ilaw so yun na rin yung magre-reflect so ganyan so hindi daw totoo na pag black yung amulet mo, black na bato Hindi ko na sasabihin kung anong klase na yun, ha? Kasi sabi niya, black leklay, ganon, or anong klaseng leklay, na may term sila, death leklay, na may sumbalik daw. So, hindi daw lahat ng black ay may sumbalik. Mas naniniwala pa daw siya na yung black ay grounding, o nagnanalify ng mga negative energy. So, hindi yon sumbalik. Kasi, ang sumbalik daw ay yung mga amulets na merorize o yung mga amulets na merong dasal na may patungkol na sumbalik. So natin yung black leklay o dead leklay is meron talagang dasal yon na pang Pero hindi siya naturally na pang Kailangan ng dasal. Tulad ng San Benito, may pang sumbalik din yan pero kailangan ng dasal. Yung FC Venina Vivas. Pero itong mga amulets na to nga nature energy lang ang gamit na hindi na kailangan ng dasal. Nagsusumbalik na siya So, ito yung mga ganito. Yung mga reflective. Tulad nitong kahaya leklay. Itong neon leklay. So, sa neon leklay, hindi lang siya red. Maraming kulay ng neon leklay. Merong blue. Merong yellow. Halos lahat ng kulay may neon na equivalent. Pero yan yung pinaka-rare, pinaka-mahirap hanapin. Gusto ko nga, ano eh, yung pangarap ko, ah uh, neon leklay na rainbow yun na lang ang kulang sa ano collection ko pero hindi pa ako nakakita ng na ganon pero pag nakakita ako ng ganon ipa flex ko dito ipa flex ko dito sa social media natin dito sa youtube pero hindi ko ibebenta pakita ko lang sa inyo kung yung itsura sana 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 magkaroon tayo makakuha tayo ng reflective so yun yun na yun yung symbolism yun yung rason kung bakit natural ang kanyang pagsusumbalik. It's because reflective siya. Isipin niyo yung reflective, di ba? Ah, uh, merong reflective na salamin. Ilawan mo 'yan, di ba? Tumatalbog yung ilaw pabalik sa iyo. It's because mirrorize siya, reflective siya. So ganyan yung tema, ganyan yung punto. So pag meron kang ganun na amulet tulad nito, raha kayo. Ayan no? Nagre-reflect siya. It's because para siyang glass eh. Pag inilawan mo siya, tatagos yung ilaw. Ayan, no, oh, nagre-reflect siya. Ayan. Para mga silver na maliliit. Ayan, nagre-reflect siya. So, meron siyang natural na sumbalik. Maganda to. Kasi, para parusahan na rin yung mga inggitero at inggitera. Kasi, pag may nainggit sa'yo, paulit-ulitin ko itong sabihin, ha. Kasi, may mga iba, hindi pa rin natututo, eh. So, pag may naiingit sa iyo, nagtatapon yan ng negative energy sa iyo. So, yung negative energy na yon tatama sa iyo, maaaring mag-cause ng kamalasan o ma-reverse yung swerte mo. So, pag meron kang suot nito, yung negative energy na tinapon nila dahil sa ingit nila, babalik sa kanila. So, yung mga ingitero at ingitera, lalo silang magihirap. So, ayan, hindi na natin kasalanan yan kasi sila ang may gawa sa sarili nila. Kung hindi sila ingitero at ingitera, so hindi sila tatamaan ng sumbalik. At hindi lang basta sa inggit, pwede rin sa galit, mga taong may galit sa iyo. So yung negative energy na yon na tinatapon nila, babalik din sa kanila. At sa mga kula na rin, black magic, kasi yung black magic, negative yan eh. Negative. Pag negative yung energy, black talaga yan. Pag negative yung energy, ay hindi siya literal na black, I mean darkness. So pag darkness na, negative na, so yan yung kalaban ng light. So kinokontra yun ng light. So pag tumama sa iyo pag marami kang imbak na light or high frequency or positive thoughts or positive energy, so babalik sa kanila yung black magic na yon o yung darkness, your dark energy. So, yun yung mangyayari sa kanila. So, bago lang ito, natutunan ko. So, anything pala na amulet na reflective, maaring maging sumbalik. Kaya pala yung mga Egyptian, gusto nila ng mga gold yung gold na parang pwede ka nang manalamin doon sa gold na yon kasi ang gold po ay malakas din na pangontra yung gold Kaling sa nature din yon kahit pa hulmahin mo yon ng paulit-ulit sunugin mo tunawin mo pag tuyo niyan gold pa rin yan so pag ang gold na yon na polish mo naging ano siya uh, makintab so nagiging reflective na yon so nagsusumbalik na yon ng negative energy. Pati silver din basta polish lang. So ganun din. Ang silver kasi at gold, ano 'yan eh, uh, nature kasi 'yan eh. Hindi mo 'yan mababago. So medyo mahal nga lang, hindi natin afford 'yon. So tayong mga Pilipino na masa, so ito tayo, dito tayo sa afford natin. Kasi pag gold kasi, mahal 'yan eh. So kung wala kang mga thousands of pesos dyan hindi tayo makakabili ng quintas lalo pa yung polish mas mahal yon di ba kasi customize yon pa natin pero ito yan kaya natin afford natin so ganyan lang yun mga mix so wag kayong maniwala kagad na pag sinabi lang may sumbalik tanongin niyo ano ang dahilan ng pasumbalik na yan ano ang ano ang pinagmulan ng kapangyarihan ng sumbalik na yan dasalbah o sa natural niya na appearance. So, hindi rin pwede na magsuot ka ng salamin. Kasi ang salamin po is, ano yan, man-made yan. Tapos, hindi consecrated. Kung magsuot ka ng consecrated na salamin, yung reflective, pwede siguro. Pero dapat alam mo kung paano konsagrahan. At kakargahan mo ng energy. So, ano yon Hassle. Kasi man-made. Tulad ng mga medalyon, man-made yan eh. So, kailangan talagang kargahan yan ng mga energy kailangan dasalan. So yan yung purpose. So ito, hindi siya man-made so meron na siyang sarili niyang energy. So mga migs, I hope nakuha niyo yung punto and please kita kits tayo until next topic.